Good morning sa inyong lahat. What's up mga riders at kapwa ko game changers? So I am Singkit Motovlog and I am back in vlogging again. So kagabi guys, no, bago ako umuwi galing trabaho, nakakita ko online ng isang cellphone holder. Ito siya, sec yung tatak niya. Napag-desisyon ako siyang bilhin kasi medyo budget friendly siya para sa ibang cellphone holder na mahal. So ngayon guys, i-review lang natin siya sa daan, i-road test lang natin siya kung stable ba siya o hindi, quality ba siya o hindi, at yung mga materials niya kung overall okay ba siya o hindi. So yun guys, bago ko siya i-road test, pakita sa inyo, ipapakita ko muna kung paano siya i-install. So yun guys, no, balik ako in a minute. See you. So okay, let's start. Ang una natin gagawin guys ay tatanggalin natin ang ating side mirror, kasi dito natin ilalagay yung ating nabiling cellphone holder dahil side mirror type ang ating nabiling cellphone holder. So luluwagan lang natin yung mga bolts, then pag maluwag na is kayang-kaya na natin ikutin yung ating side mirror at matatanggal na lang siya ng kusa. So yun guys, no, and susunod natin gagawin is parang titignan natin yung pwesto ng ating nabiling cellphone holder. So next guys is lalagyan lang natin ng teflon yung ating side mirror, yung screw, para hindi ma-lost thread, kasi pag walang teflon may possibility na ma-lost thread kakaikot. So yun guys, no, next na ilalagay na natin sa gitna is yung ating cellphone holder. So once na nalagay na natin, ikot lang natin yung side mirror natin, at pag humigpit na ng konti, gagamit na tayo ng tools para i-fix yung ating side mirror ulit na nakaharap sa atin, para masikipan ulit yung mga bolts. So yun, masikip na yung ilalim, and yung isang bolts na lang yung sisikipan natin para ma-fix na yung ating side mirror. Yun, lagi nating i-check sa harap habang sinisikipan yung ating side mirror is yung angle, yung taas ng ating nabiling cellphone holder. So guys, tapos na tayo. Onting review lang sa nabili nating cellphone holder. Dito sa gilid is yung parang screw para luwagan yung ating cellphone holder, para magkasya yung lapad ng ating cellphone. So sa parang pinakababa is parang may sasalo doon sa cellphone nyo, at sa gilid naman is rubberized, hindi magagasgas yung ating mga cellphone o yung cover ng cellphone natin. So sisikipan nyo lang hanggang sa pinakamasikip para hindi umalog. At pwede rin natin ipahiga yung ating mga cellphone iba't ibang angle na gusto natin at kung saan tayo komportable. At dito naman sa pinakagilid may makikita tayong maliit na bilog. Hintayin lang natin mag-focus yung camera. Ayun. So yung maliit na bilog na yan is gagamit lang tayo ng Allen wrench para maitaas o mababa yung angle ng cellphone natin. And yun guys, test na natin. So yun guys, no, nakita natin siya kung paano install. Ngayon i-road test natin siya sa highway, kung okay ba yung pagkaka stable niya, kung maalog ba siya. So yun guys, itetest lang natin siya. Radio After Go Projects in the house. Let's go, baby. We're gonna bring it down. Come on, come on. Eto na pare. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy, pare. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy, man.
kayo, bata pa lang ako, mahilig na talaga ako sa baboy. Lagi ako nagpapabili sa nanay ko ng baboy. Sabi ko, ma, ibili mo ako ng baboy. Yung cute, yung pink, yung maliit, yung may ribbon sa liig. Sabi ng nanay ko, bakit mo gusto magpabili ng baboy, anak? Sabi ko, So, yun guys, no, naka-parking na tayo dito sa trabaho. So, na-road test ko siya from Commonwealth to EDSA, tapos EDSA to Pasig. And, okay ba si cellphone holder? Sulit nga ba siya? Para sa akin, oo, sulit na sulit siya. Kasi, unang-una, when it comes to budget, very budget friendly siya eh. Nabili ko siya ng 200 pesos para sa quality na cellphone holder. 200 pesos siguro kasi nagkakaubusan na dun sa seller shop, parang pinaubos na lang niya talaga. Pero usually makikita nyo online is 300 to 350 pesos siya. Tapos very budget friendly, pero yung quality nung cellphone holder is sobra talaga, sobrang quality. Kasi dumaan tayo sa iba't ibang klase ng lubak eh, sa daan, ni-road test nga natin. And wala akong na-experience na alog. Hindi ko siya nakita na umalog, parang mahuhulog yung cellphone natin. Kaya sobrang quality pagdating sa stability. Tapos sa materials naman nito, masasabi mong heavy duty kasi talagang pure siya na bakal. Tapos sa gilid natin, meron tayong parang goma nga, tulad nga nasabi ko kanina, na para hindi siya magasgas. So, overall, quality, oo, 10 over 10. Yung stability, 10 over 10. Tapos, sa budget, 10 over 10. So, yun guys, no, sana natulungan ko kayo sa pagdidesisyon kung okay ba si cellphone holder. Sa mga nagdesisyon at sa mga nagdadalawang isip na bumili ng cellphone holder na to. So, yun guys, okay siya. Sa mga natulungan ko, tulungan nyo rin naman ako na mag-like and subscribe sa aking YouTube channel para sa more reviews about accessories and sa ating Honda Game Changer. So yun guys, no, thank you so much and pasok na. Have a good day, good morning guys. Thank you. gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng